Hello guys! Welcome back to my channel. Sa video natin ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano nyo nga ba makikita ang inyong salary loan status or salary loan statement of account sa SSS website gamit lamang inyong smartphone. So kung interested ka makita, please keep on watching. Okay, sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga steps kung paano nyo makikita ang inyong salary loan, status man, or yung statement of account sa SSS website gamit lamang inyong smartphone. So without further ado, let's start. Step 1, go to SSS website. Para magawa to, punta lang tayo sa ating web browser. Then go to, or kung hindi mo ma-access directly ang SSS website, search mo lang guys sa inyong Google Chrome, SSS, and then sa search result, hanapin nyo lang yung SSS website, which is ito yun guys, sss.gov.ph. Click nyo lang yan guys, at mapupunta na tayo sa official website ng SSS. Dito guys, may makikita kayong security feature ni SS, which is itong I'm not a robot. Click nyo lang yan guys, and then click submit. Step 2, log in. Para magawa to, punta lang tayo sa members portal. Zoom ko lang guys, then click nyo tong member. After nun, mapupunta na tayo dito sa login page. Dito sa login page, i-enter nyo lang ang inyong user ID, ang inyong password, then click nyo tong I'm not a robot, then sagutan kung merong papasagutan, click nyo lang lahat ng traffic light, and then verify, and then after that, click submit. Then mapupunta na tayo sa homepage ng ating SSS account. Step 3, go to inquiry. So, punta lang tayo sa inquiry, and then step 4, go to loans info. Click nyo lang tong loans info, at mapupunta na tayo sa page kung saan makikita natin ang iba't ibang klase ng ating loans from SSS, kagaya ng salary loan, calamity loan, educational loan, at pati na rin ang inyong loan reconstructuring program kung nag-loan restructure kayo. Since salary loan ang gusto nating makita, dito tayo sa salary loan tab. Dito makikita ninyo ang inyong loan application details, kagaya ng loan type, application file through, encoding date, certifying employer ID, certifying employer name, and loan application status. So minsan, nakapag-loan tayo, pending pa ang status, pero kapag successful na na-transfer, disbursement through bank na ang nakalagay. Makikita rin dito ang inyong loan information details, gaya ng processing date, voucher number, account number kung saan pumasok ang inyong loan, account type, check amount, loan month, monthly amortization, at ang inyong first monthly amortization. Para naman makita ang inyong loan statement of account, click nyo lang tong salary loan dito sa bandang baba, at mapupunta na kayo sa inyong salary loan statement of account. Dito makikita ang inyong past due, ang inyong current due, yung total amount, amount not due, and yung total amount of obligations. Then sa may bandang baba, dito na yung list ng inyong mga nabayaran na month. So madali naman siya intindihin guys, basahin nyo na lang din mabuti. Reminder nga lang pala guys, after nyo ma-view ang inyong salary loan, huwag kalimutang mag-log out. I hope nakatulong ang video na to para sa mga hindi pa nakakaalam kung paano nga ba makita ang kanilang salary loan sa SSS website. Please like and share kung nagustuhan nyo itong video na to. Comment na din kayo sa baba for your question and suggestions. Subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kapag may bago akong mga upload. Ingat kayo palagi guys. Salamat!